Mr. Right. A few inches later. Oh, hello ma'am. Hey. Sitayin mo. Sir. Nice, pinan. So, sa mga pinan mo gusto. One pathetic sob story later. So, makadali yung mga pinan. So, yung terms, pila down payment rate, o mag-ship. Nabalag tanda na ma'am. Piliin lang eh. Ha? Ano mo? So, sa may terms itong ganahan ng ano ba? So, may bangko ang gamitin mo? Bangko di bangko ba? Hindi ba? Si trabaho din mo. Ha? Si trabaho mo? Bubudan siya. Sige ma, darang. Halo, ito balay. May iba yung napuyo pag balay. Iat mo tagyan. Pili anak mo? Anong tanong anak? Pagod eh. Ako may hindi. Oh, ano, bakit? So yung gusto. So, kanin mo? Paano masabi? Sige, check kulot. Ay, kulot sa pilihan. Sige. So, mana initial price ganyan mo? 1.6 million. Sige. Ang ginawa na may computer sa tika. Tingnan mo. Nagdamdamin. Dam. Balay. Mana? Wigi G. Nah, punta na to. %, itong gamitan ng mga di pala yung gamit ang 20% lagi mas dali tama ko 20%. Sige. Money mo gamit ko down payment mo. A lot of boring math later. Wala na. Finish na. Ha? Sa kurang eta. 20% ba naman? 5 years na. 15 ang mga buwan. 15 ka buwan, 5 years, 15 na yung minutos. Ano ko? Yata. Awa mo eh. Sige.
Alin, 1,000 na, 1,000. Isang buwan. Kira. Anak kayo. Apa? Balik ka lang umma, kaya ito na dool kita sa bangko ni mo, bangko di bank. Aproban no? Sige ma'am, sige ma'am. Sige ma'am. Okay na, naproban ta. Sampalin kita sa harap ng 2,032 tao eh. Sa kabuk. Dapat na magpubi, pero na tayo sa kabuk. Okay, kasi at least na tayo customer sa kabuk ha. So, manis ma'am, madami no? Yes ma'am, sige ma'am. Unol! Sige ma'am, sige ma'am. Hours later. Epilogue. Nahan ka, subscribe, like, comment down below para sa mga improvement ba? Bawas laay ba? Kaya talaay yung kayo tabaw. Turuan na. Yan lang natagang may buhat ko. So, ginagaling. Yeah, boy. Subscribe. Thank you. Right.